Ayan, biko bibingka ang tawag ni Madirdir kasi mayroon kaming nilagay na Matamis na bao sa ibabaw. matamis na bao. So, iyan. Lalo siyang sumalap dahil dito sa bao. Diba? Diba? Ako. Ay, harap. Nagustuhan mo? Nagustuhan mo? So, magbiko tayo today. Yan, mayroon tayong matamis na bao. Tapos ilagay natin sa oven. Yan, i-spread lang natin. Yan, yummy. Kukuha lang daw konti si Mader. Kukuha din ako niyan, of course. Yummy.